Magandang araw, Bataan, Bulacan, Pampanga, Interlac, and our YouTube viewers. Meron po kaming ipapakita sa inyo for today na unique, ano? Mrs. G, ano ba? Bago lang to, bago ko lang natikman. Fried shrimps with salted eggs sauce. Crispy shrimps, okay. No? Okay. Yung mga, lalo yung mga taga-Singapore, no, nauuso po ngayon yung paggamit ng salted egg as an ingredient. May makikita tayo mga salted egg chips, salted egg cheesecake, Cookies. no? Kung noon na-enjoy yung ebon-buro o yung itlog na maalat, parang sausawan kung kainin natin, we'll show you how you can use it as an ingredient sa aming feature na recipe for today sa aming pong pagbabalik. Init na po namin ng konti mantika. Tapos, pinalabig ngayon ng uli ni Edwin kasi nakalimutan niya nilagay yung ginger, no? Ilagay mo ngayon ng luya. Masusunog kasi eh. Okay. So, what's the reason why lalagyan ko ng luya yung mantika? Kasi po, we are cooking shrimps somehow para mabawasan yung lansa kung hindi man sariwa yung hipon. So, low fire lang. Pero kung sariwang-sariwa yung hipon, I don't need to add kung yung mga tumatalong-talong pang ganyan. Mag-golden brown yan. Huwag masyadong lalakasan yung apoy. Kasi pag malakas yung apoy, masusunog yung luya, hindi pa lumabas yung lasa. Pwede ka nga magbabad ng luya sa mantika eh. Tapos yung mantika ngayon, lalabas na yung lasa doon. Alisin mo muna yung luya. Patayin ko yung apoy. Oo. Natin yung bawang. Drain very well. Tapos, Yung bawang. about 1 tablespoon. Natin ko yung apoy niyan. We will use that for naka-turn off po yung flame. We will use that to sprinkle on top. Pagka sinerve na. Masarap yung may bawang eh. Nagulat ako sa lasa nito nung natikman namin. Sabi ko, oo nga, So, turn on the flame again. Kasi we remove the garlic. Hindi pa masyadong, pero naamoy ko na. And the luya, we don't use this. It's just the flavor that we need.
Now, we're going to fry the curry leaves. Yung curry leaves po, meron akong halaman nito. If you don't have this, ay, wag naman maging yung deterrent para hindi kayo ninyo gawin ang recipe ito. Ano lang ito, pang flavor. In fact, if you smell it, may distinct smell siya. Parang itlog na maalat eh. Ang pang-amoy ko. Ngayon, pwede kanyang gumamit ng konting wansoy, pero kung wansoy, hindi nyo na ipiprito. Kasi ito, pag gagamitin, piniprito muna. But you cannot chew it. It's just for flavoring. So, ipiprito natin yan. Tapos, dyan mo na lang i-drain. Oh, dahon yan. Tumatalsik talaga because merong tubig yan. So, you just fry it until it's a little bit crispy. Parang, okay. Inahin mo yung apoy. Yan. Wala na yan. Pagka yung unang lang, dahil dahon yan, may yan. Maski patuyuin mo, meron at meron siyang water. Because it's not dried. So, you just let it, soak. So, yung flavor po niyan, we are adding the flavor, we are frying the curry leaves in the cooking oil where we're going to fry the garlic for flavor. Actually, I tried to chew that. Hindi naman pwedeng kainin eh. Panlasa lang talaga. Matigas. Okay na o iwan Hindi, ko na konti lang? pa. Hindi, wag mong iiwan. Istorbo yan doon sa hipon pag pinirito mo. Oh, pwede mo nang tanggalin kasi ilalagay natin yan doon sa sauce. Ipunin mo dyan, tapos drain it well. So, malutong siya ngayon. Okay, now we fry the shrimps. Lagyan mo natin salt. Oh, salt and pepper. Mix well. Again, when you fry shrimps or any seafood, make it fast. High fire, mabilis. Kundi po makunat. You can refry them pag bago kainin para malutong. Tapos yung pinagprituan na yan, do not throw that away. That's very flavorful. Yeah. Ayan, sumabit yung hipon sa gilid. Ayaw niya magpaluto. Dalawang beses pa yan. So, pwede nating iprito mamaya uli dyan sa mantikang yan, yung ating hipon bago i-serve. Now, from this oil, imbes na kukuha pa kayo ng extrang panggisa, kukuha lang tayo ng konti dyan dahil malasa na ito.
So use about, tama na yun. Mamaya ka na lang mag-add. And then, we will fry the garlic. We will saute, stir fry. Low fire, stir fry the garlic. Busin mo na yan. This sauce is a little bit spicy, kaya meron tayong siling labuyo. But you can control the spiciness. Kung hindi kaya, ako hindi ko kaya yung maanghang. Na inuubo ako. Tinatanggal ko pagka ano. Because pag pinabayaan yung nababad, yung sili, yung sa sauce, it will become or maanghang. Tapos, you will add sili. Pumuputok yan pag pinirito. Kaya inopen ko, because if you fry it whole, lalo na't mainit ang mantika, gaganon yan. Paminintay natin na i-mash. So, the egg yolks are being mashed now. May konti siyang egg white, okay lang yon. Pag in-add mo yan, Edwin, i-turn off mo yan na yung flame. This is very easy to make. Okay na yan. Turn off the flame. Nasusunog na yung bawang mo. Pwede na yan. Because, madi-dissolve na yan, yung sa gatas. You do the scraper. Oh, scrape mo. Naka-turn off po yung flame namin. Ako na lang, magsakar dyan. Aluin mo na. Matuyot. Huwag masyadong malakas. Mahina lang apoy. Milk yan. Tapos, to dissolve the egg yolks. Use the back of the spoon para matiris mo yung Yan. So, low fire. Pagka yung na-dissolve, yung wala na yung buo-buo ng egg yolk, you can turn on the flame a little bit higher para maluto na siya. Ganyan lang po kadali yan. At ganyan din siya kadaling kainin. May buo pa? Konti. Okay lang yan, para alam niyo lang talagang itlog na maalat ang ginamit. Pwede na po natin lakasan yung apoy ng konti. Ano ito? Sugar. Lalagyan mo? Mamaya, kung kulang, kailangan. You season the sauce or any food that you are cooking pag tama na po yung consistency. You don't season it well right now because malagnaw pa siya. If you put too much salt now, mamaya pag natuyo yan, maalat. So always season your food pagka luto na. Almost done.
Pag ganito na po ang consistency niya, check natin. Hinaan mo apoy din. Nagkukurta na yung gatas. Ng konti salt. Oh, you need a little bit more of salt. Konting-konti lang ang sugar. Hindi siya dapat matamis. Tama lang. The sugar is added para i-balance lang po niya yung spiciness ng siling labuyo. Dapat balance yan. Salty, spicy, sweet. So if you do not have curry leaves, okay lang. You just add 1 soy pag bago matapos. Tama na yan. Now, if you want to add a little bit more of color to your sauce, pwede tayong kumuha ng konti ng mantika, yung galing sa hipon. May butter na yan, no? Haluin mo. Konti pang asin. Konting-konti na lang. Ang pantimpla ko po, medyo sa matabang na side. Hindi maalat. Hindi ako maalat tumimpla. Pero pag natuyo yan, so salt, sugar, sili, anghang, it's done. So ngayon, kung gusto ninyo ngayong malutong yung hipon ninyo, say, i-serve nyo na, you can quickly fry them bago nyo i-serve. Ito na po aming finished product, ang crispy shrimps, so fried shrimps in salted egg sauce. Yan yung curry leaves. Pinitas sa puno namin. Ang bango. Gustong-gusto ko yung amoy niya. Sabi ko, nagbe-blend ang amoy sa itlog na maalat. Para naalis yung rich. Very rich kasi ang itlog na maalat, no? So, of course, dahil... Pag kumakain ka niyan, kailangan marami kang kaning katabi. Oo, kasi medyo maanghang Maanghang siya. eh. Tapos may, ayan, yung, dahil crispy po yung shrimp, of course, you can eat the shell. The shell. Ang sarap po. Subukan po ninyo itong recipe na to. Medyo kakaiba. Pero napakasarap. I'm sure magiging paborito po din ninyo ito. So for your questions, comments, and suggestions, leave us a message. Amin pong Facebook page, facebook.com/Mrs.Galang's Kitchen. And to view our old episodes, pumunta lamang po kayo sa aming YouTube channel, Mrs. Galang's Kitchen. So hanggang sa pagbalik po namin sa susunod na episode, maraming salamat po. Nabulunan po siya.